lahat. Ayan, sana namang pumapagpalang araw sa ating lahat. It's Friday. Patapos na naman ng isang linggo. Kabilis lang. Time check natin in the morning is almost 8. Ayan, maganda po maglakad-lakad ngayon kasi medyo malamig na po yung araw. Malamig na yung araw. Medyo malamig na yung panahon kaya maganda na maglakad-lakad. Kasi may sikat na po yung araw. Ayan, unlike noong summer is grabe pag maga itong oras is mainit na. Pero ngayon is okay na okay na. Yung masikatan ng araw ba. At ang laki ng eyebag ko. Ayan, daming lagundi dito sa ano. Puro lagundi. Pamuksa ng ano. Pamuksa ng lagnat. Lagundi ang mga tanim nila dito sa paligid. Ayan, ang Laguna oh, hindi na nila natin. Lagundi or danglang ako namin Ilocano. Ayan. Glenda, Ate Glenda, shout out. Ate Glenda Life Journey USA. Musta na ate? Said hi. Hello ate. Thank you so much for watching. Ayan. Tanglad, hindi ate. Kung alam mo yung dangla o yung lagunde, iba yung tanglad kasi, di ba yung tanglad is yung lemongrass. Ito siya, oh. Dangla ko namin Ilocano ko. Diyan, may ewan ko lang sa inyo. Ito siya, oh. Yung lagunde, yung ginagawa nilang syrup, gamot para sa ubo, cough, and fever. Yes. Dangla, oo te, dangla. Oo. O kasi sa amin, dangla ko namin diyan mi. Kumusta dyan sa inyo ate? Kumusta ang weather natin? Dito ano na, palamig na rin yung weather. Maganda na. Wala nang humid. Oo, dangla. Agbak bakasyon ka. Baka next year siguro ate, palubos apo. This year hindi ako umuwi eh. Next year palubos ate. Nakabakasyon kayo ngayon sa Pilipinas? Hindi. Ang laki ng eyebag ko. Para naman nagpuyat ng isang linggo. Kaya nga ate. Okay. Akala ko nasa Pinas kayo. Salamat ate for watching. Ayan, walking lang kami ng aso. Walking kami ni Tong Winnie. At mag-live na lang din saglit dito sa YouTube kasi baba na masyado. Kakatawad na kasi mag-video-video ba, mag-vlog-vlog. Pintas lahat tayo ng maganda ate. Praise God. Pintas lahat ta, ano. Ayan, shout out po sa 6 million viewers natin in the house. Magandang araw po sa lahat. Kung sino man po kayo. Kumusta po ang bawat isa. Ayan. Pintas lahat ta. Ewan mo ko kwarta. Basta na pintas lahat ta. This message is held for review. Mapay kung kuna na mo ni Lolo. Review na nga eh. Paminsan-minsan na nga lang tayo mag-live dito sa YouTube eh. Kailangan lang kasi wala tayong upload na mas mahaba na. Tinatamad talaga ako mag-video lately. Kaya wala tayong mga vlogs. Wala tayong mga upload. Puro short na lang yung mga upload ko dito sa YouTube eh. Kailangan nating ano. Kahapon tinignan ko yung dashboard niya eh. Puro gray. Paano na? Pababa na lahat. Yan. 4 million in the house. Shout out po. Yan, maganda yung sikat ng araw ngayon, no? Ganda yung sikat ng araw. So, kasama natin mag-walking. Walking. Salamat sa patamsak. Music Das. Hi ate. Hello Deng. Kumusta po? Nakaano pala, nakabakta. May tumatawag sa messenger. Saglit lang. Sino to? Agang-aga. May tumatawag sa messenger. Enjoy mo walking mo. Iwan ate. Oo. Pabalik na rin kami. So, nakalakad na rin kami ng mga 30 minutes. So, pabalik na kami. At least,
Kaso hindi pa ito tumatae. Iikot ko lang siya hanggang makatae siya. And then, uwi na rin. PP pin. Ano yung PP pin? Ano yung Filipino. Yes, Filipino. We are Filipino. At music does. Shout out po, Kabsat. Salamat sa 2 patamsak. Ang laki talaga ng eyebag ko. Oh. Sige, tita, maturog akong si 10 PM dito. Ala, 10 PM na dyan. Okay, ate. Good night, good night. O, kasi yung oras pala, no? Magkaiba. 10 PM. Anong petsa dyan ngayon, ate? Same ano ba? Kasi dito is ahead ba kami? Or ahead kayo? Kasi dito is 21 na. 21 ba today? O, 21 today. Have a good sleep. Have a good rest. I am India, but I like Filipino love. Oh, that's good to hear, brother. I will try. That's good to know. Why you like only the love of Filipino, not the Filipino themselves? Yeah. So shout out there. So are you watching from India or you are here also in UAE? Yan. So 6 million in the house. Shout out po. First like. Ayan. Salamat Ate Glenda sa palike. Kayong unang nag-like. Thank you so much. Request na. Gabi na dyan sa inyo. Kasi dito is bagong umaga naman. Work ulit. So salamat sa mga pasilip-silip sa mga ano natin dyan sa live. Thank you sa inyo mga kapatid. Baka, sorry. Baka naman palike. May 2 na tayong tamsak. So have a good day po sa lahat. Ingat-ingat po sa mga papasok sa trabaho, sa mga nasa trabaho, yung mga patulog pa lang. Ayan. Ingat-ingat saan man pa tayo naroon. Ayan. So salamat sa isang andyan pa na nanonood. Kung sino ka man. Magandang araw, magandang buhay sa iyo, Kapsat. Come on, tayo ka na rin para makabalik na tayo, oy. Mag-live tayo paminsan-minsan dito sa YouTube para makapag-attendance tayo kay Lolo. Kahit mga 15 minutes every live or 20 minutes, ganun. Ayan. Bumaba na lahat yung mga viewers na rin. Lumayas na sila lahat. So, sa mga manunood, salamat. Ayun, may bumalik na 3. Yan, 3 million in the house. Shout out po. Walking lang tayo sa umaga. Kasama tong aso. Yan. Tahimik na ang paligid. Nakapasok na yung mga bata sa school. I will try. Yan. Uy. Ito yung kasama nating nag-walking pag umaga. Ito na yung routine natin pag umaga talaga. Ilakad tong asong to. Hindi pa siya tumatae. I will try. Naka 9 minutes na yung live natin. Pabutin natin to ng kahit 12 minutes, 13 minutes live. And then we will end. 10 minutes.
Para naman may mahaba-habang upload ba. Wala na. Hindi na tayo nakakapag-video pang-upload sa YouTube. Yan, so salamat mga kapatid, kapamilya, yon yung mga pasilip-silip dyan, pasulpot-sulpot na nanonood. Thank you. Whether, ano to, ang dami ding mga pakulo ni Lolo, add a question and answer sticker. Kung kunana mo, paano ba yon? Daming pakulo-kulo din ni Lolo Whitey. Nawala naman na. Lagi ng ibag. Yung ibag ko parang nagpuyat ng isang linggo. Ayun, 11. Okay. Salamat po mga kapatid, kapamilya. Ayan, sa mga manunood. Sa mga nag-like, magla-like. Thank you so much. So, have a good day sa lahat. And mag-ingat po tayo. Saan man po tayo naroon. Yung protection at gabay ng ating Panginoon po ang mapasa ating lahat. Ayan. So, salamat and bye-bye. End na po natin tong live natin kasi naka 11 minutes naman na o magto 12 minutes na. So, thank you so much and God bless everybody. Bye-bye. See you again sa susunod nating live. Salamat Ate Glenda, Life Journey USA and Music Dust at sa mga sumilip-silip dyan. So, thank you so much for watching. So, ayan, meron pang isang bumalik. Ingat-ingatan po tayo ng ating pong Panginoong Diyos. Yan. Babush! Paano na to i-end? Are you sure you want to stop?